Ito mga boss idol, no. So ito top 5 lang naman to sa ito yung mga best seller natin ng mga derby size talaga, no. Kumbaga sana i-sort after ng mga kulay ng gagamba. So ito kilalang kilala to ng mga bata, kilala ng mga matatanda to. Black Knight mga boss. Extended, malaki yung ulo, makapal. Yan lagi yung classification ng derby size mga boss. Extended, malaki ulo, makapal yung paa. Maiksi yung, manipis yung tiyan. So ito naman, alam nyo naman to mga boss, lamok-lamukin, tigre. So ito talaga, isa din to sa mga best seller talaga, no. Sa timbangan kasi mga boss, makapal siya tapos magaan talaga siya. Kala nung iba mabigat yung tigre kasi makapal tignan sa hakfight. Hindi mga idol, ano yan, isa sa mga pinakamagagaan na gagamba yan, katulad nung dilaw. So ito yung mga magagaan talaga, malaki kadalasan sa pares to mga boss sa timbangan. Pinakamabigat na nagagamit natin sa timbangan mga boss yung itim. So mabigat talaga na gagamba yon. So ito, isa din to sa magagaan mga boss. Napaka super, sobrang super nito mga bossing. Pwedeng ibangga to sa Cebu. Mga class A, pwede talaga. So ito naman, orange to mga boss, orange to. Napakalaki ng ulo, extended, ang kapal ng paa. So ito yung top 3 natin sa best seller natin ngayon mga boss. Kadalasan kasi sa area, so ganito yung mga nakukuha natin na derby size talaga. Mostly tigre, pula, ganyan, itim. So mga ganong klaseng gagamba mga idol, alam nyo naman. So meron tayong mga special na kliyente, so para sa kanila yung mga ganong uri ng gagamba. So ito mga boss, medyo may kalakihan to. Papatak to ng 0.38, 39, baka 40 pa. Pero kung kayang i-reduce to, kita nyo naman yung kahanyan mga idol, napakalaki pa. So kung nasa 40 to mga idol, kaya to gawing 35. Sa kahan na meron siya, depende din sa ilang araw pa yung titira, no? So mahirap naman i-hunger strike nyo to mga idol, pero ang gandang gagamba. Napaka-pogi. Dilaw na may pagkatigre na sarhento. Kapal ng paa, laki ng ulo, pula yung panloob. Napaka-pogi mga idol. Ito madalang natin mahawakan tong ganitong itsura ng gagamba. Unsihan sa mga boss, medyo madalang to. So yung susunod naman dito, napaka-solid din yun. So ito yung pang-apat. Ganda mga boss. Ganda talaga na ito. Naganda na ako sa gagamba na to. Unsihan. So ano kaya susunod natin na gagamba i-picture? Ito, si Mr. Brown Red mga idol. Papuntang pinto na to. Napaka-super. Naka-side view mga boss. Parang regular pag tinignan sa harapan, pero pag naka-side view, kitang-kita mga bossing. Kasi sa kapal ng paa, laki ng ulo mga boss. Ayan, napakagandang derby size mga idol. Super na super talaga. So again mga idol, alam nyo kung saan ako kontakin. So check nyo na lang sa Gagambino PH. Sa Facebook page nyo ako makakontak kung may concern kayo about sa gagamba. And for ARC, message nyo lang din ako. So happy new year mga bossing.